Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gatno. Taong 1977, Imelda Romblon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 30 anyos na itong si Gatno. Bagaman may edad na, hindi niya pa rin maipagkakaila ang labis niyang pagkahumaling ukol sa istorya ng lupain ng Ophir. Para sa mga hindi nakakaalam, ang Ophir ay isang Hebreyong salita na tumutukoy sa isang lugar na mayroong napakasaganang lupa. Sa lugar na yon, purong mga ginto lamang ang iyong makikita. Marami din doong naninirahan at bawat isa sa mga ito binubuo ng iba't ibang lahi at sekta ng mga angkan. Wala pang nakakaalam kung saan yun nakalagay. Bagaman may ibang nagsasabing nasa bansa ito ng Pilipinas, marami naman ang naniniwalang nasa katabing bansa lang natin ito, sa Asya. Sa halos hindi mabilang na haka-haka patungkol sa lupain ng Ophir, naniniwala itong si Gatno na matatagpuan ito sa lugar nila sa Romblon. Naniniwala siya na ang paglitaw ng mga gininto ang barko na nakikita ng mga tao sa dagat ay nanggaling sa lupaing yon. Para sa kanya, hindi magiging mahirap na marating ang lupaing yon kung magagawa niyang makapasok sa isa sa mga gininto ang barkong minsan ang naging usap-usapan sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang imposibleng hangarin sa buhay, kung kaya't mariin niyang iniwasan ang pagkakaroon ng pamilya. Di hamak na mas nalilibang siya sa pagbabasa ng mga ulat patungkol sa Ophir kesa naman makipaglandian sa mga dalaga. Marami na rin siyang binisitang albularyo at antingero para lamang magkaroon pa ng malawak na pagkakaunawa ukol sa lugar na yon. Subalit sa halos 30 albularyo na napagtanungan niya, iisa lamang dito ang merong konting kaalaman ukol sa lupain ng Ophir. Dahil sa karunungang yon ng albularyo, kung kaya't minabuti ni Gatno na mapalapit dito. Mas pinili niya noong manirahan sa tahanan ng albularyo kaysa umuwi pa sa bahay niya. Kapag kasi nagkukwentuhan silang dalawa, nagkakaroon siya ng payapang tulog kinagabihan. Yung tipong marinig niya lang ang iilang detalye ng lugar, napapanatag at nagbibigay yon ng kasiyahan sa kanyang puso. Sa loob ng ilang buwang kanilang pagsasama, hindi maipagkakaila ng albularyo na labis na yung nagtitiwala sa kanya. Alam ni Gatno na marami pa yung alam, kung kaya't sa lahat ng pagkakataon, sinusunod niya ang nais nitong mangyari. Isang hapon, pagdating niya sa bahay ng matanda, agad naman niya yung nasilayan na kasalukuyang naglilinis ng isang antigong baul sa maliit na kubong katabi ng bahay nito. Paglapit niya rito, agad naman siyang tiningnan ng matanda habang nagwiwika sa kanya ng, "Bakit ngayong ka lang, Gatno? Kanina pa kitang hinihintay ah." Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang humingi ng paumanhin habang dahan-dahang inilalahad ang mga bagay na kanyang ginawa. Nang marinig naman yon ng matanda, tumangulang naman ito sa kanya at kasabay nito ang muli nitong pagbaling sa baul na hinuhugasan nito ng tubig. Ayon sa matandang yon, ang baul na kanyang hinukay ay halos magtatatlong dekada nang nakabaon sa lupa. Kahit papaano, napakapalad pa rin nila gawa ng hindi ito napasok ng anay. Dagdag pa ng matanda, nilalaman ito ang iilang mga detalyeng ipinasa ng kanyang mga ninuno ukol sa lupain ng Ophir. Pagbanggit nito ng matanda, halos bigla namang nanlaki ang mga mata ni Gatno buhat sa mga bagay na kanyang narinig. Ni katiting na pagdududa sa sinabi nito, wala siyang nararamdaman.
Makalipas lamang ang ilang minuto, pag-alis ng matanda ng takip ng baul, dahan-dahan naman nila yung binuhat papasok ng bahay nito. Habang sila'y naglalakad, doon ito ipinagtapat sa kanya kung bakit niya yun itinago sa loob ng napakahabang panahon. Ayon sa matanda, dahil sa mga impormasyong kanyang nalalaman patungkol sa lupain ng Ophir, kung kaya't maraming mga nilalang ang pilit na humahabol sa kanya. Kabilang narito ay ang iilang mga manlalason at mangkukulam na naghahangad ng kapangyarihan sa pamamagitan ng yaman. Ngunit ang ikinakabahala ng albularyo sa lahat at ang kanyang pangunahing rason kung bakit niya itinago ang bagay na yon ay dahil sa mga aswang na tinatawag na maurunon. Ang mga nilalang na ito, napakatindi ng pagmamahal sa ginto. Sa kanilang tribo, ginto ang basihan ng kapangyarihan. Kapag marami ka nito, paniguradong mas mataas ka pa sa kanilang gabunan. Hindi lang din basta palamuti sa kanila ang bagay na yon, gawa ng meron yung natatanging ritual na kung saan tinutunaw nila ang ginto para inumin ito. Sinasabi ng iilang mga matatanda, nagbibigay ng dagdag kapangyarihan sa bertud ng mga maurunon ang pag-inom ng ginto. May hahalin tulad mo din ito sa isang bitamina kung saan lahat ng karamdaman o kahinaan ng mga nilalang kayang-kaya nitong mapangibabawan. Dagdag pa ng matanda na dahil sa mga ito, pilit niyang itinago ang lahat ng detalyeng nilalaman patungkol sa Ophir. Buong buhay din kasi ng mga maurunon nakatuon ang kanilang mga wisyo ukol sa mga detalyeng makapagtuturo sa lupain ng ginto. Wala na sana akong balak pang hanguin sa lupa ang baul na ito. Pero dahil sa iyo, nagdesisyon ako. Kung talagang desidido ka, Gatno, sa pangarap mo, nakahanda akong tumulong. Wika ng albularyo sa kanya. Nang marinig naman ni Gatno ang sinabi nito, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang magmasid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nasilayan ni Gatno ang isang puting libro kung saan ang mga gilid nito ay nababalot ng ginto. Pagpuklat nila sa 5 pahina nito, doon nila nasilayan ang mga mapang nagtuturo patungo sa lupain ng Ophir. Habang pinagmamasdan nila ito, itinuro naman ng albularyo ang isang lupain na ayon dito, yon ang kanilang isla sa pangkasalukuyan. Dagdag pa ng matanda na, bagaman matatagpuan yon sa kanilang lugar, hindi ito basta-bastang mapupuntahan sa kadahilan ng nasa ibang dimensyon ito. Naniniwala ang albularyo na kahit yon ay totoo, mananatili yung alamat para sa mga taong naghahanap ng walang sapat na karunungan. Pagtatapat pa ng matanda sa kanya, kahit hindi sila sumampa sa gininto ang barko ng mga engkanto, mararating nila ang lupain yon. Ang kinakailangan lamang nilang hanapin ay ang lagusan nito sa lupa na nakaluklok sa kagubatan. Hindi rin magiging madali ang paghahanap nila rito, lalo pat paniguradong araw lamang ang bibilangin bago maamoy ng mga maurunon ang kanilang pakay. Matapos nilang makapag-usap, agad namang itinago ng matanda ang libro. Sa lahat ng oras at pagkakataon, nakasuksok yun sa kanyang bewang sa kadahilan ng kapag nagkataong nawala yun sa kanya, lahat ng kanilang nalalaman patungkol rito ay mawawala rin. Isa yun sa mga karunungang inilapat roon ng kanilang mga ninuno nang sa gayoy iisang tao lamang ang may kakayahang magkaroon ng kaalaman patungkol rito. Nang marinig naman yun ni Gatno, nanatili lang naman siyang tahimik gawa ng hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Sa paglipas ng mga araw, nanatili silang nakikiramdam sa buong paligid sa takot na baka pinagmamasdan pala sila ng mga maurunon. Pagtungtong ng araw ng Miyerkules,
nagdesisyon na ang albularyo na umpisahan ang kanilang paglalakbay. Ayon dito, magpapakita ang lagusan pagsapit ng Biyernes ng hating gabi kung saan kabilugan ng buwan. Dagdag pa nito na kapag hindi nila naabutan ang unang lokasyon ng lagusan, paniguradong mahihirapan na sila sa mga susunod pa nilang paghahanap. Bukod kasi sa nagpapalipat-lipat yon ng lugar, napakahirap din itong maunahan lalo pat milya-milya ang magiging distansya nito sa huling lugar nitong pinaglitawan. Sa pag-uumpisa ng kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Kampanteng-kampante noon sila Gatno, lalo pat dala nila ang iilan sa mga armas ng albularyo. Marami rin silang tangang proteksyon, nang sa gayoy may panlaban sila sa mga nilalang na payapang naninirahan sa mga kagubatan. Makalipas lamang ang ilang oras nilang paglalakad, narating na nga nila ang bukana ng unang gubat. Habang binabagtas nila ang looban nito, marami namang napapansing engkanto ang matandang albularyo. Pagtagos nila sa unang gubat, doon tumambad sa kanila ang napakapatag na lugar kung saan kitang-kita nila ang magandang tanawin ng isla. Sa loob ng isang araw, ginugol nila ang kanilang oras sa paghahanap. Halos hindi na nga nila noon mawari kung saan sila nadapo, gawa ng ang tanging sinusunod naman nila ay ang mapa ng lupain ng Ophir. Wala rin silang pakialam kung saan sila mapadpad dahil ang nasa isip lamang nilang dalawa, mapatunayan na totoo ang lupain yon. Sa pagsapit ng gabi ng unang araw, naging abala naman ang albularyo sa pagbabantay. Habang nakaidlip noon si Gatno, wala naman yung ibang ginagawa kundi ang humarap sa sigang nagbibigay liwanag sa kanilang dalawa. Maya-maya pa, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang kinahihigaan matapos niyang marinig ang matandang parabang may kausap. Pagmulat ng kanyang mga mata, bumungad ang isang babaeng nakatitig sa kanya habang nakangiti. Nang akmang tatayo na siya, bigla naman siya nitong pinigilan at kasabay nito ang pagsambit nito ng mga dialektong hindi naman niya mawari kung ano ang ibig sabihin. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng matanda, narinig naman niya yung nagwika sa kanya ng, Hayaan mo lang kung ano ang ginagawa niya sa'yo. Diwata ang nilalang na yan. Kalimitan silang nagpapakita sa mga taong naliligaw sa gubat. Ang nais lang nila ay makipaglaro at makipag-usap, subalit kapag sinindak mo sila, paniguradong may kalalagyan ka. Dahil sa sinabi nito, doon pa lamang napansin ni Gatno ang kakaibang mga mata ng babae. Bukod sa nagkukulay dilaw yon at berde, kakaiba rin ang pagkurap nito. Meron din yung napakapulang labi kung saan sa loob nito masisipat mo ang 4 nitong dila na parang bulaklak. Kakaiba rin ang buhok nito sa kadahilan ng animoy isa yung buntot, gawa ng nakakaya nila yung pagalawin alinsunod sa kanilang nais. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Gatno, dahan-dahan naman siyang ibinaba ng babaeng yon at kasabay nito ang kisap mata nitong paglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, purong mga insekto na lamang ang kanilang naririnig. Kinaumagahan, paggising niya, nadatnan niya ang matandang payapang nagpapahinga sa tabi ng isang maliit na puno. Pagpatak ng 6:00 ng umaga, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay kung saan napasok na naman sila sa isang masukal na gubat. Habang binabagtas nila ang lugar na yon, pansin na pansin naman niya na parabang hindi mapakali ang matanda. Bukod sa palagi itong sumisipat sa kanilang likod, may mga pagkakataon ding umiihip yon ng dasal na siya namang labis niyang ipinagtaka. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 3 binatilyong nag-abang sa daanang tinatahak nila. Unang tingin pa lang dito ni Gatno
alam na niyang hindi na yun mga pangkaraniwang tao. Bukod kasi sa kakaiba ang kasuotan nito, hindi niya rin maipagkakaila ang mga ginto nitong nakasabit sa kanilang mga katawan. Noong una, inakala niyang mga diwata rin ng mga nilalang na yon, pero pagsilay niya sa mukha ng matandang albularyo, napansin niya ang takot na bumakas sa mukha nito. Sa puntong yon, doon napagtanto ni Gatno na hindi mabubuting nilalang ang tumambad sa kanilang harapan. Maya-maya pa, pumunot yon ng punyal sa bewang, sabay wika sa mga binatilyo ng, Kapag minamalas ka nga naman, oo. Kayo talagang mga demonyo. Kahit saan ako magpunta, nasusundan niyo pa rin ako. Matapos makapagsalita ng matanda, agad naman yung umihip ng usal sa paligid na siya namang dali-daling iniwasan ng tatlo. Pagsilay ng mga nilalang na yon na kayang-kaya nilang pagtulungan ng albularyo, agad naman nila yung sinugod habang nagpapalit anyo. Pagsilay ni Gatno sa totoong anyo ng mga ito, halos hindi naman niya mawari kung ano ang kanyang gagawin. Maniwala kayo o hindi, yon ang kauna-unahang pagkakataon ni Gatno na makaramdam siya ng kakaibang takot sa katawan. Akala nga niya, si kamatayan na ang nasa harapan nila. Yung tipong kahit anong gawin niyang pag-iisip ng paraan para tulungan ng matanda, hindi sumusunod sa kanyang nais ang kanyang sariling katawan. Sino ba naman kasi ang hindi matatakot sa mga nilalang na yon? Bukod sa mga butas-butas nitong kalamnan, meron din yung kakaibang anyo. Paglalarawan ni Gatno sa mga maurunon, para itong mga kabayong matagal nang namatay tapos muling nabuhay. Bukod tangi rin ang mga wangis nito, gawa ng para itong kabayong pinag-isa sa wangis ng tao. Hindi rin yun kagaya ng mga ordinaryong tikbalang, sa kadahilan ng bawat parte ng kanilang mga katawan ay animoy pinaghalo ng dalawang anyo. Di ba yung mga tikbalang, kalahating tao tapos kalahating kabayo? Ang mga mauruno naman, mga tao ang kabuuan nilang wangis, subalit meron silang pagkakahalin tulad sa wangis ng isang ordinaryong kabayo. Ang pinagkaiba lamang nila sa mga ito, nagtataglay sila ng mga hindi pangkaraniwang parte ng katawan. Ayon kay Gatno, ang mga bunganga ng mga nilalang na yon ay parang sa kabayo, subalit imbis na mga ngipin, puro yun mga pangil. Lumuluwa na rin ang mga mata nito at meron itong malaking tenga sa may bandang anit na. Maitim din ang kanilang mga balat at halos saan ka mang tumingin parte sa kanilang katawan, makikita mo ang mahaba nilang balahibo na halos sumayad na sa lupa. Naglalabas din sila ng nakakasulasok na amoy dahil sa mga uod na naglalabas-masok sa kanilang sistema. Alam nyo, pinuno, kahit napakabilis ng pangyayari noong mga oras na yon, kitang-kita ni Gatno ang animoy mga gintong puso ng mga nilalang na yon. Hindi niya mawari pero may mga nasisipat siyang kulay dilaw na bagay sa gitna ng dibdib nito kung saan mabilis siyang tumitibok. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, pilit naman itong nilalabanan ng albularyo. Makalipas pa ang ilang minuto, kahit matinding takot ang kanyang nararamdaman, buong lakas siyang tumulong dito. Sa isip-isip niya, kapag namatay ang albularyo, maaaring katapusan na rin niya. Naniniwala siya, walang sino man sa kanila ang sasantuhin ng mga nilalang na yon. Dahil sa kanyang ginawang pagtulong, kaya na may kahit papaano nagkaroon ng pagkakataon ng albularyo para makalayo. Pagramdam nitong pagbubuntungan ng galit ng mga nilalang itong si Gatno, hindi na yon nagdalawang isip na magbigkas ng mga pantigalpong dasal. Maya-maya pa, buong puwersa naman yung sumugod sa mga nilalang na yon upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Habang nakikipaglaban ang matanda, pilit namang inilayo ni Gatno ang isa sa mga ito. Bagaman wala siyang tangang agimat o mutya, hindi naging mahirap para sa kanya na yon ay makaladkad
dahil sa lubid niyang hawak. Kahit paulit-ulit yung nagpupumiglas sa kanya, hindi niya pa rin yun binibitawan sa kabila ng mga dumudugo niyang palad. Pagdating nila sa masukal na parte ng kakahuyan, pilit naman niya yung itinali sa isang puno. Nga pala, kaya hindi makawala-wala ang nilalang na yon sa pagkakatali niya ay dahil sa pumulupot ang lubid sa mismong mga kamay nito. May pulupot rin yon sa may bandang kaliwang binti, kung kaya't hirap na hirap talaga yung lumaban sa kanya. Matapos maisakatuparan ni Gatno ang kanyang nais, agad naman niya itong tinagas sa katawan. Mula leeg hanggang binti, walang habas niya yung pinagtatataga na siya namang naging sanhi upang tuluyang manghina ang nilalang. Pagsilay niyang lupaypay na ito at halos hindi na makalaban, dali-dali naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng matanda. Nang marating niya ang lugar, tumambad sa kanya ang albularyo na pilit pa ring pinagtutulungan ng dalawa. Sa estado nito, hindi niya maipagkakaila ang labis nitong panghihina. Inaasahan naman ni Gatno na mangyayari ang bagay na yon, lalo pat napakatanda na rin ito. Para matulungan ang albularyo, buong lakas naman niyang sinugod ang dalawang binatilyo. Pag-unday niya ng taga sa isa sa mga ito, dali-dali naman niyang hinila papalayo ang matanda. Sa puntong yon, nagkaroon ito ng pagkakataon para makapagbigkas ng mga sabulag at pangkubli na siyang naging sanhi upang maglaho sila sa paningin ng mga aswang. Habang mabilis silang naglalakad papalayo, hawak-hawak naman ng matanda ang kaliwang bewang nito. Pagsilay niya rito, doon tumambad sa kanya ang malalim nitong sugat kung saan mayat-maya ang paglabas ng dugo nito sa katawan. Ayos ka lang ba? Kaya mo pa? Nag-aalalang tanong ni Gatno sa albularyo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nanghihinang nagsasabi sa kanya ukol sa nais nitong mangyari. Pagkarinig naman niya na nais magpahinga ng albularyo, agad naman siyang tumigil sa isang patay na puno para paupuin ito. Makalipas pa ang ilang minutong pamamahinga ng dalawa, nangako pa rin ito sa kanya na ipagpapatuloy ang pagpunta sa lagusang kanilang hinahanap. Hindi naman yun gaanong pinansin ni Gatno, gawa ng mas importante sa kanyang mailigtas ang matanda kaysa mahanap ang lugar na yon. Pagtungtong ng araw ng Biyernes, para silang mga magnanakaw na nagtatago sa gubat. Halos minuminuto noon, mariin nilang pinakikiramdaman ng paligid sa takot na baka sinusundan na pala sila ng mga maurunon. Pagtungtong ng gabi, patuloy pa rin ang kanilang paglalakad sa kabila ng mga karamdamang iniinda ng matanda. Maya-maya pa, pagdating nila sa isang malaking tipak ng bato, bigla namang nagliwanag ang librong tanga ng albularyo kung saan pagtungtong ng hating gabi, bumungad sa kanilang harapan ang lagusang may napakagandang tanawin sa loob. Lahat ng nakikita nila sa loob ng lagusang yon, purong mga ginto. Marami rin silang mga nilalang na nasisilayan na animoy abalang-abala sa kanilang mga ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, hindi maipagkakaila nila Gatno ang kasiyahang kanilang nararamdaman. Pagsilay niya sa matanda, nasipat naman niya yung umiiyak habang pabulong na nagwiwika ng, Sa wakas, nakita ko na rin ang lupain ng Ophir. Maya-maya pa, nang akmang papasok na sila sa lagusang yon, bahagya naman silang natigilan nang mapansin nila ang iilang mga uwak na nagsisiliparan sa kalangitan. Dahil dito, dali-dali naman silang nagtago sa likurang bahagi ng lagusan kung saan doon din inilibing ng matanda ang tanga nitong libro. Pagkabaon niya nito sa lupa, agad namang naglaho ang lagusang yon
at kasabay nito ang pagrinig nila sa mga kakaibang pag-angil ng mga maurunon. Bawat isa sa mga ito, animoy umiiyak, hindi makapaniwala na naglaho ang lagusang malapit na nilang mapasok. Dahil sa pangyayari, inilahad sa kanya ng matanda na yun lamang ang paraan para mapigilan ang mga ito na makalikom ng sapat na ginto. Sa oras kasi na mapasok ng mga maurunon ang lupain ng Ophir, magkakaroon ito ng nakakapangilabot na kapangyarihan na halos papantay na sa mga anghel. Dagdag pa ng albularyo na, sapat na para sa kanya na masilayan ang maalamat na lupain gamit ang kanyang sariling mga mata. Lumipas pa ang ilang oras, nagdesisyon na silang umalis sa lugar. Ayon sa albularyo, mananatili sa lugar na yon ang mga maurunon sa loob ng ilang taon. Hindi rin nila basta-bastang mahuhukay ang ibinaon niyang libro, gawa ng paniguradong matutunugan sila ng mga nilalang na yon. Sa pagbalik nila sa kanilang tahanan, hindi makapaniwala itong si Gatno na iniwan nila ang libro sa lugar. Pagkaraan pa ng ilang taon, pinili niya yung balikan pero sa kasamaang palad, hindi na niya natunton ang eksaktong pinaglibingan nito ng albularyo. Subalit alam niyo ba na hanggang sa kahuli-hulihang hininga nitong si Gatno, patuloy niya pa ring inilalahad ang istorya ukol sa alamat ng lupain ng Ophir at sa isang nakakapangilabot na lahi ng mga aswang na kayang tapatan ang mga anghel. Okay, opinyon ko sa kwento. Yung lupain ng Ophir, alam niyo kung anong naaalala ko rito? Yung El Dorado. Diba may sabi-sabi rin kasi na yung lugar ng El Dorado nasa gitna ng ating mundo. Ano bang meron sa El Dorado? Yun yung lugar na purong-purong ginto lahat ng makikita mo, tapos purong kasiyahan lang lahat nangyayari sa lugar na yon. Hindi ko siya pwedeng tawaging biringan, kasi kapag biringan naman, punong-puno yun ng mga ilaw, tapos mga high-tech na building, mga high-tech na sasakyan, tapos puro engkanto yung mga nakatira. Dito sa El Dorado, alam ko, maraming lahi rin dito, pero may mga tao rin na advance yung pamumuhay. Hindi ko lang masabi kung tao na katulad natin o tao na mas angat sa atin. Yun yung naalala ko rito sa lupain ng Ophir. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to, lalo na kung nagkaroon to ng series. Naku po. Kaso nga lang kasi, sa sobrang ipinagbabawal na makapasok sa lupain ng Ophir, ang ginawa ng matanda, winala na lang niya yung libro. Siguro para sa akin, yun yung susi para mabuksan yung isa sa mga lagusan papunta ng Ophir. Tapos hindi natin masasabi kung marami pang klase ng susi, di ba? Tsaka balikan ko lang yung maurunon, first time kong marinig to. Tapos umiinom sila ng ginto. Kapag nakainom sila ng maraming ginto, kaya nilang tapatan yung mga anghel. Ganun sila kalakas. Pero yun nga, ang sabi ng matanda, hindi na makakalabas yun kung saan man napunta yung mga aswang na yun. Kasi nga, parang nilak na niya diba? So, wala na yun. Hindi na makakalabas. Sana lang, no? Buong angka ng mga maurunon nandoon sa pinagkulungan ng albularyo. Pero, nakakatakot pa rin kasi kayang tapatan yung anghel. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.